Oo. So, what's up guys? Tapos? Dito, ito yung anniversary special namin ng wife ko. Our 10th year wedding anniversary. So, ay dito kami sa Siruma. Dito? Wala. Nasa Siruma kami. Just me and my wife, yung kids na iwan. Oo. Nag-decide kami na, anong ginawa? Nag-decide kami na mag-hike Sa Daldagon Peak. sa Daldagon Peak. Ayun kami. Doon yung bahay namin, no. Yan, no. Bahay namin. Bahay na. Bahay namin for today. Until tomorrow. And yun. Outfit check. That's my beautiful wife. You know, talaga naman. Parang di quarantine yan. Baby face niya. Ano, kaya pa. Ang dagat ka doon. Yan, malapit na, oh. Sino yung dagat, oh. Dang, ganda. So, dito, oh. Ganda ng view. You know, ang ganda ng view. Solid. Ito yung taas ng pinuntahan namin after hikes. Kaya pa? Yan, doon kami galing. Doon. Tapos punta kami dito. Kasi may mga bato na yan. Yan, no? Pagod na siya. Sabay talikod dito. Sabay talikod dito. Tingin dito. Smile. Okay. Ito mga tol, after ng ilang minutes sa aming hike ng misis ko, pakita namin sa inyo yung view namin today. Sobrang ganda, promise. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. When I met you in the summer, You better dance. 'cause I give you all to keep you off my mind. when I'm on tonight. Don't let Sorry! I came in like a